Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video ay gagawa tayo ng review about sa microwave. Is that right, Amy? Yes. So what can you say about the microwave, Amy? Makook ang fish sa microwave. Wow! Pizza macaroni, guys! Pizza So, ito siya, guys. Ang aming mahiwagang microwave. Ayan. Yan siya, guys. So, mamaya, papakita natin yung mga unboxing simula nung nakuha namin yung microwave parts, yung manual niya, ganun. Tapos yung testing, ganyan. So, mamaya, abangan nyo guys, para meron kayong idea. Para meron kayong idea kung nagpaplano kayong bumili ng microwave. So, itong microwave na to ay from Xtreme. Ibigay ko na lang ang link mamaya sa description below. Pero, para may idea kayo kung saan ko siya nabili. Actually, nabili ko siya sa Shopee. Shopee, guys! Again, Shopee online. Shopee, Shopee, yes, online. Shopee. Online shopping, ganun. Tapos, ayan. So, ayan si Amy. Are you happy? Because... No, because why you are happy? Why? Because I have microwave. Because you have microwave. Oh my God, Amy. Me too. I'm happy because we have microwave. Ayan. So, kailangan na natin gumawa ng vlog today para ma-maximize na natin ang ating oras because sometimes tinatamad tayo mag-vlog. So, ayan. So, keep on watching guys. Papakita natin mamaya yung ating pagluluto ng macaroni spaghetti. Okay? Stay tuned!
Saan tayo mag-iinit ng tubig? Sa microwave. Okay. Ang ganda. Sabi mo, let's watch this. Let's watch this. So ito guys, magta-try na tayo mag-init ng tubig using dun sa aking ceramic mug. Papunta dun sa microwave. So, try natin. So, try ulit natin i-on ang ating microwave. Kasi ilang minutes lang yung kanina. So, testing lang muna guys. Baka biglang sumabog. Ito guys, ang kailangan natin for today's video ay ang pagluluto ng Lucky Me Pasta, Macaroni, and Cheese. Alright, so kailangan natin ng isang baso for microwave. Tandaan, dapat ay ceramic ang mga materials na gagamitin. Ganyan. So yeah, may konting tubig. Diyan natin lalagay yung macaroni. Diyan natin nilalagay yung macaroni. Ayan. So, ano ni? Yan. So, ito yung macaroni natin. Kasyang-kasya sa isang baso. So, dyan natin siya lulutuin para lumambot siya. Kain na kao. Wala makain. Ayan. And, yan. Kita nyo guys. Ayan siya. Ayan. So, mag-wait tayo ng mga ilang minutes. So, tatantayin natin. Tingnan natin at the back of the pasta. So, ang sabi dito is 4 minutes. At least 4 minutes kapag sa natural na pagluluto. Pero try natin 1 or 2 minutes doon sa ating microwave. Yan. Ikot ba?
another try kasi hindi siya masyadong naluto within 2 minutes. So, try ulit natin guys. Testing ulit. Sabi ko hindi ko gamit. Sabi ko gamit lang pala kamay. Ayan. Ito ba? Ay, narinig ko. Ito ba yun? Ito yun? Ito lang. Ito yung nagbuto. Ginagana mo? Kain ka sabi niya. Eh, paano na? For your health. Ano yun? Nahalo ko muna para mag-blend yung texture dun sa macaroni. So, test lang ulit kasi hindi pa ako masyado marunong sa temperature kung paano magluto ng pasta using microwave. So, try ulit natin. So, hindi pa siya luto, guys. 4 minutes. So, ang ginawa ko, in-adjust ko sa medium-low. And then, 4 minutes. Yun yung ginawa ko. Next, na pag-turn on ko sa, ano na yan, menu na yan. Ganun. Finally, naluto na siya guys. So, i-drain na natin yung water and titimplahan na natin ng kanyang sauce.
So, ito guys, ang kanyang manual. Xtreme Microwave Oven Instruction Manual. Model XMO-20MS. So, yung ano niya yan. Okay. So, read these instructions carefully before using your microwave oven and keep it carefully. If you follow the instruction, your oven will provide you with many years of good service. Tama naman. So, kung maayos yung paggamit, mas tatagal. Dapat alam mo rin kung ano yung mga kailangang utensils na ipapasok or gagamitin sa loob pag ikaw ay magluluto or mag-iinit. Right? So, pakita ko lang one by one yung page para merong idea ang ating mga kamamshes. Moms. So, ito yun. So, take a look na lang, guys. Yan. So, kapag may gusto kayo makitang information, i-pause nyo lang tong video at inyong basahin. Ganon. Cleaning, utensils, and the materials, yan. Next, binidyoan ko na lang para hindi na ako mag-edit pa isa-isa. Para meron kayong idea kung plano nyo bumili ng Xtreme Microwave 20MS. Ayan. Ayan, wala na blank page na. Ayan siya, guys. Ayan. So, yun mga kamoms. So, pag bibili kayo ng microwave, always remember kung may, kung okay ba yung quality, okay ba yung price, diba? Pero, syempre, yung quality, kung subok ba talaga siya, syempre yung safety, diba? And also, kapag binili niyo yung item, make sure na merong warranty, kompleto, walang damage, tsaka, okay kausap yung seller. Katulad nung nabilang ko sa Shopee, which is yung Xtreme Philippines talaga. So, ang review ko lang doon is, nung na-deliver yung item is okay. Okay, from shipping to, courier to bahay, okay naman. Kaso nga lang, nung nabuklat ko na yung item, yung package, wala siyang kasamang warranty card. So, ang laman lang niya is yung microwave, yung box, tsaka yung manual. Pero walang warranty card, besh. Ay, isa pa pala, may kasama siyang resibo. May resibo, pero walang warranty doon sa resibo. So, ako, ang ginawa ko, syempre, hindi yun pwede mga moms. So, kinunta ko yung seller doon sa Shopee, sa Xtreme Philippines. Sabi ko, wala silang sinama doon sa package na warranty. So, ang sabi nila is, ipa-follow up na lang daw nila.
Diba? So, make sure guys, merong warranty. Kapag wala, i-follow up nyo. Hindi pwedeng wala. Kasi in case masira yung item, diba, saang service center ka pupunta. So, out of pocket mo yan kapag hindi mo na nasulit yung warranty. Diba guys? So, yun yung one thing na mahirap bumili online is hindi mo masasabi kung kompleto yung mga package, yung laman doon sa doon sa binili mong item. Yun. So, make sure complete with warranty. And also, show ko na lang din dito sa aking screen kung magkano ko nabili yung item sa Shopee. Itong microwave. Yan. Show natin dito, guys. Yan. So, yan. So, nabili ko siya is 2,335 talaga. Original price niya. Wala siyang discount. Hindi siya sale. So, yun talaga yung fixed price niya. Nung nabili ko siya nung 4/4 sale sa Shopee. Ang kagandahan kasi, during that time, kapag mga sale sa Shopee, mga 4/4 sale, ganyan, 3/3 sale, may mga shipping, kasi, makakatipid ka sa shipping fee. So, pakita ko na lang din sa screen. Yan. Tapos, pakita ko na lang din kung magkano yung na-earn ko na points using Shopee Pay. So, yun yung kagandahan. Pag Shopee Pay, nabayaran mo ng cash, malaki rin yung balik sa'yo na coins na pwede mong gamitin pambili ng ibang item in your next, diba, purchase. Yarn. So, yun lang naman guys. Sana may natutunan kayo for today's video and ingat! Bye! What a wonderful